araw-araw kasi na ganun siya, ginaganyan niya ako. Yung parang Ano yung ginaganyan? Pogi ba? Hindi. Galing ako sa long term, nagkaroon kami ng 2 baby. Tas sobrang toxic ng relationship na yun. Tapos ngayon po, nagka-boyfriend ako. Okay naman siya. Kumbaga, ang tagal kong hinanap yung relasyon na kinalalagyan ko naman. Pero ako naman yung sumira. So, nagloko ako. Niloko ko siya. So wala na kayo ni boyfriend, tama ba? Or kayo pa rin hanggang ngayon? Kami pa din po. Kasi hanggang ngayon po, hindi talaga nagsisingkin sa utak ko kung bakit ko ginawa, anong problema ko. Kasi wala naman siyang masamang pinakita sa akin. 3 months lang ata kami. Tapos, hindi ko maintindihan kasi wala naman po akong record na Nagluloko ka? dati. Opo, wala po talaga. Ngayon ko lang po talaga to nagawa. Basta magkatrabaho po kami. Mhm. Tapos, hindi ko naman inano yung sarili ko na mahulog sa kanya. Siguro sa araw-araw kasi na ganun siya, ginaganyan niya ako. Yung parang Ano yung ginaganyan? Yung po, kunwari, kikindad siya, ganyan. Pogi ba? Hindi. Hindi naman pala pogi eh. Ang problema po kasi nun, napahiya din ako nun kasi may pamilya po siya. Paano kayo nabisto nung boyfriend mo? Nagkabistuhan ba? Nabisto ka ba nung pamilya nung lalaki, nung misis niya? Opo. Kasi meron po basta event po siya sa mga ka-work namin. Tapos, inuman. Pagkatapos po Inuman sa umaga ba yan? yun po, pumunta kami sa isang check-inan siya. Tapos, nung pauwi na, ayun na, tapos na yung nangyayari. Pauwi. Anong kunwari nangyari yun? Oo, halimbawa. Hindi rin example yun. Ginamit niya kasing payment doon. Card siguro, kaya meron siyang receipt. Ganyan. Tapos, yung resibo na yun, naiuwi niya. Tapos, yun po, nakita ng asawa niya. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.